Xiaomi 17 Ultra versus Xiaomi 15 Ultra. Dalawang flagship level phone ni Xiaomi, and it's a difference of around mga 9 months lang or 10 months. Hindi pa umabot ng 1 year bago naglabas sa Xiaomi 17 Ultra. Medyo ahead of schedule ang release nitong phone nito. And in today's video, pag-uusapan natin kung how big is yung improvement ni 17 Ultra versus the 15 Ultra, and should you upgrade to this new phone kung meron kang 15 Ultra. Tara, kwentuhan tayo. Now, both of these phones are my daily driver. This has been with me for mga 10 months already, and this would be the one to replace this phone. Now, the debate dito is, worth it nga ba palitan nito phone na ito? Kung meron ka na nito, hihimay natin in this video. Now, pagdating sa design category, both are different. This one having a more curvier back, and ito flat ang kanyang likod and medyo edgy ang kanyang kanto. Now, the biggest change dito is definitely yung kanyang screen. This one having a quad curve display, and ito naging flat na ang kanyang display. And nakalimutan ko rin pala sabihin sa inyo na medyo mas malaki na kundi ang screen nito at 6.9, and this one is a little bit smaller at 6.7 inches. And one thing na gusto ko dito sa kanya is meron siya mga special na icon theme just specially made for the Xiaomi 17 Ultra by LEICA variant. Ang kanyang camera ring umiikot, ito hindi umiikot. Na pareho naman sila aluminum glass and pareho naman silang matibay ang kanyang screen. Kasi personally, prefer ko mga curved na screens compared sa mga flat na screens. Medyo kinokopya niya ang iPhone dito. Now, one changes dito sa kanya is mapapansin mo dito is may ridges siya dito, and ang kanyang volume rocker bilog na parang dalawang coins compared dito sa isang bar sa 15 Ultra. Now, basically, that's for aesthetics. Now, pagdating sa kanyang battery, medyo lumaki ang battery netong 17 Ultra dahil 6,800 mAh siya. This is just 6,000 mAh. Both can support 90 watts of fast charging and 50 watts na wireless charging, which is for me halos same lang. Pero pagdating sa battery life, medyo mas makunat to compared sa 15 Ultra. Pagdating sa processor, medyo magkasunod lang sila. This one is having the Qualcomm Snapdragon 8 Elite, and this one is having the Qualcomm Snapdragon 8 Elite Gen 5. Hindi ko na nakuha ng Antutu benchmark score, pero if I remember it right, nasa around 3.2 to 3.3 million score sa Antutu benchmark. Ito, umabot pa tayo sa 4 million. Now, on day-to-day basis, niran ko naman both ang kanyang mga apps, no? Facebook, running GCash, sila BPI, BDO. Pareho naman gumagana, wala naging problema dito. And pagdating sa notification, pareho naman silang delay dahil China ROM. All you need to do is just go to yung app na yun and set it to no restriction ng kanyang battery dahil by default, naka-battery saver. So, yung notification, sobrang delay. Now, in terms of game turbo mode, napansin ko no, na medyo mas improve kunti ang game turbo mode nito. Pero pareho naman sila walang bypass charging, which is medyo iwan na si Xiaomi pagdating sa bypass charging as compared sa mga ibang brands. Yun ang inaasahan ko magkaroon sana si Xiaomi, which is the bypass charging. Ang laking tulong nun, lalo na kung babad ka mag gaming, no? But this is definitely a camera-centric phone, not a gaming phone. Pero both of this phone can play you AAA games. Now, in terms of sound, kinumpare ko sila no, side by side. Medyo mas malakas ang konti ang tunog nito, pero pareho naman sila magandang tugtog. And mafe-feel mo talaga na flagship level ang sound na lumalabas sa both loudspeaker nito. Now, if you're watching mga videos, hey, halos pareho lang naman sila. Pareho naman sila LTPO AMOLED display with 120Hz of screen refresh rate. Halos identical naman sila, except that siguro mas trip ko lang ang curved screen compared sa flat screen kasi parang medyo mas infinity display ang nakikita ko sa mga curved display na screen. Now, pag-usapan na natin one thing na pinag-aantay ninyo dito sa video na ito, which is the camera comparison. Now, there are some changes dito sa dalawa dahil this one having 4 sensor and this one having just 3 sensor. Bakit nga ba? Ang kanyang telephoto lens dito sa 15 Ultra, dalawa. Isang dedicated na 3 times optical zoom and isang dedicated na 4.3 times optical zoom. Samantala dito, inangat na niya, no? This one is having 50MP ang kanyang telephoto. This one, 200MP na ang kanyang telephoto lens. And ang ginanda nito is continuous ang kanyang optical zoom. So malinaw siya, optical zoom siya magmula 3.2 hanggang 4.3. That's a big change. Another big change is kanyang front-facing camera.
Ito, 50MP as compared sa kanilang luma is 32MP. Natin na natin ang kanilang comparison. Okay, so pag-usapan na natin some of the camera shots na nakuha natin in comparison with the Xiaomi 15 Ultra and the 17 Ultra. Now, pag tinignan mo itong dalawang shot na ito, honestly, kanya-kanyang color science, no? But one thing to notice dito sa 17 Ultra, it is more color accurate. Kapag tinignan mo kunti kanyang details, it seems to me na medyo mas detailed ang makukuha mo dito sa 17 Ultra. Lalo na yung kanyang shades is a little bit better compared sa 15 Ultra. Na pag itong dalawa naman mong tinignan natin, pansin natin na medyo mas litaw ang mga leaves na color green dito sa 17 Ultra. Now, that's probably something na medyo mas maganda tingnan yung mga details dito sa 17 Ultra, which is, I think, it's a great improvement over sa 15 Ultra. Sa 15 Ultra, happy na ako pero sa 17 Ultra, parang medyo mas maganda pa ang output niya. Napag itong dalawang shot na ito, pag pinagtabi mo, no, it seems to me na medyo mas buhay kunti ang na-capture na si 17 Ultra lang sa mga ugat, no. Pag pinagtabi mo silang dalawa, I think si 17 Ultra took the better shot dito sa dalawa. Kapag itong dalawang shot na pinagtabi natin, one thing na napansin ko dito sa kanya is maganda naman ang focus sila pareho sa kanyang subject, except that si 17 Ultra hindi blur ang kanyang background as compared sa 15 Ultra na automatically blur ang kanyang background. Though pag tinignan mo dito sa baso, mas makita mo yung mga details, sharper ang details dito sa 17 Ultra. As well as pag tinignan mo tong shot na ito, one thing to notice dito sa kanya is yung mga words sa likod, mga details niya, mas kitang-kita mo yung likod. No? So, even though na blur out na yung likod, yung Kenya, nakita mo sa upper left. Sa 17 Ultra is litaw na litaw pa rin ang word na Kenya. But overall, both shots are pretty solid, no? Pero pag tinignan mo mga beans dito sa baba, talagang mas magandang details na na-captured ni 17 Ultra. Now, if you're the type of person na medyo mahilig sa mga details, pansin ko dito sa dalawang shot na ito, both are good sa kanyang subject, pero kung once na tinignan mo dito sa likod, yung blue water, parang medyo mas litaw lang ng kunti, medyo mas kita mo lang yung mga words. Actually, both pareho naman na nababasa naman kanilang words, except na parang medyo mas maganda lang tingnan kunti sa 17 Ultra. But both are good and parang mas maganda lang tingnan yung pagka-sunlight dito sa 17 Ultra. Now, on both of these shots, parehong maganda. Honestly, pansin ko na medyo mas litaw ang rusty bronze dito sa statue na ito sa 17 Ultra as compared sa 15 Ultra. Makita natin yung likod ng kanyang dilaw, medyo mas litaw, makikita mo ang details sa mga scaffolding niya compared dito sa 15 Ultra. Na pagdating sa cloud details, halos comparable naman silang dalawa. Na pag tinignan naman natin itong statue ng monumento, para mas detail ito pinagtatayuan ng statua as compared dito sa 15 Ultra na mas hindi mo makikita ng mga details niya. Na pagdating naman dito sa Christmas tree sa indoor, halos hindi masyado nagkakalayo except that yung mga ilaw dito sa 17 Ultra mukha lang siya mas litaw, mas lively konti as compared sa 17 Ultra. Now, pagdating dito sa dalawang shot na ito, one detail to be noticing is na mas kita mo yung laman dito sa 17 Ultra. Though it's a little bit more overexposed para sa akin. Pero nonetheless, parang medyo mas litaw lang ang food dito sa 17 Ultra. Pero mas appreciated ko yung low light shot dito sa 15 Ultra kasi parang mas magandang tingnan pagpo-post ko sa social media. Ito parang medyo na overexposed. Yun na observation ko dito sa dalawa. And pag tinignan mo naman dito sa sushi platter, parang maganda naman kanilang capture. And pag tinignan mo dito sa harap, siguro hindi na sila nagkapareho sa focal point sa kanilang focus. Yung sa 17 Ultra nakafocus dito sa harap. And yung 15 Ultra nag-focus dito sa gitna sa flower ng carrot. Pero overall, both shots are really good. Kahit yung dalawang shot na ito, halos hindi sila nagkakalayo. Pero kung gusto mong tingnan ng pansinin konti ang kanyang detail, you get a little bit more detail dito sa 17 Ultra. Now, if you're trying to take a look dito, medyo lumayo na yung details. Pag pansinin mo dito sa 17 Ultra, you better, clearer details dito as compared dito sa 15 Ultra. If you further zoom in dito, kita mo yung mga details yun, yung mga imperfection dito. Wherein as sa 15 Ultra, medyo mas hindi mo kita, mas smoothen out na siya. Now, pagdating sa night photography, I think 17 Ultra would take the better photo. Mas litaw lang ang kanyang pictures. And on both of this flower,
dihamag na para mas kita ko lahat ng details dito sa 17 Ultra as compared sa 15 Ultra. Pero I think medyo para mas darker ang approach ko dito sa 17 Ultra. Now we try mga outdoor shot like this one kay medyo gloomy. I think si 17 Ultra would capture the better sky effect compared sa 15 Ultra. And pagdating dito sa shot na ito, si 17 Ultra would get the better details as well. Lalo na pag tinignan mo dito sa piping na ito ng kalawang, medyo mas kita mo ang details kahit dito sa mga basura, ang details dito sa 17 Ultra. Now, pagdating sa night photography din, dalagang dihamak na mas maganda nga ang capture ni 17 Ultra. Litaw na litaw itong butterfly na ito, yung ilaw niya as compared sa 15 Ultra. Na pag tinignan mo dalawang selfie shot dito, runaway winner ko is si 17 Ultra because of the details na binibigay sa'yo. No? Both naka-turn off ang ganang beautification. And I think pag tinignan mo sa kilay, mas makita mo ang details dito sa 17 Ultra. Pati yung mga micro details sa aking bagong shape na bigote, parang mas litaw na litaw. Parang mas buhay ang mukha ko dito sa 17 Ultra as versus sa 15 Ultra. Now, if you bring it indoor, equally said, talagang mas detailed ang makita mo dito sa 17 Ultra, no doubt. Pati yung mga pawis ko, no, kita-kita sa 17 Ultra, medyo mas smoothen out na sa 15 Ultra. Even though naka-off ang kanilang beautification. And wanting to be proud dito sa 17 Ultra, hindi lang sa subject siya mas color accurate, no? Pero pati sa background, I think, if I recall it right, medyo mas color accurate itong kanyang wall as compared dito sa 15 Ultra based sa akin observation. Now, pag pinay mo itong dalawang video na ito using the front-facing camera, di hamak no, na mas maganda ang details makukuha mo dito sa 17 Ultra. Medyo mas litaw, mas buhay lang ang video compared sa 15 Ultra. Now, comparing these two videos din, kita mo no, itong detail dito, mas kita mo compared dito sa 15 Ultra, and definitely you get better result sa video camera the Xiaomi 17 Ultra. Now, nakita na natin yung everything that you want to know from these two phones, from kanyang design to kanyang specs and kanyang camera comparison. Is it worth it to jump over to the Xiaomi 17 Ultra if you're having the 15 Ultra? Now, kung ako personally tatanungin mo kung worth it nga ba itong upgrade, I think it's a yes, lalo if you're after yung kanyang photography. Pero I think you can live without yung kanyang camera ring and just buy the normal na variant na hindi umiikot ang kanyang camera ring, which kasi ako personally, most of the time pa napipicture ng ganito nakatayo, pag sinandal ko konti dito aking daliri just to get some balance, nag-a-adjust siya. Medyo sensitive siya, so you need to get a little bit used to this camera. Now, both of this phone, ang meron ko is a 512 gigs of storage. There are times pag lumalabas ako, especially on a holiday, nabibitin ako pagdating sa kanyang storage. Kaya napabili ako nito ang dual portable SSD drive ni Kingston, which is sobrang helpful siya, especially if you travel a lot. You can save all of your files dito, video, photos, lahat ilagay mo dito. Wala kang maging problema. Just transfer everything here to give you a fresh storage sa inyong mga smartphones. Now, what's nice dito sa kanya is on one side, it's USB Type-C port, and on the other side, it's a USB Type-A port. So, there are still a lot of mga laptops still using a Type-A, so wala kang maging problema. Hindi mo na kailangan maghanap pa ng converter. Now, yung kanyang read speed is up to 1050 Mbps, and ang kanyang write speed is up to 950 Mbps. I have no problem transferring files to and from my 15 Ultra to my 17 Ultra. And I highly recommend na kumuha kayo nito dahil latest technology to kasi gamit na USB 3.2 technology na Gen 2. So normally pag nagta-travel ako, medyo mapupuno na aking phone, kinakabit ko lang siya, and pag kinabit mo na siya, makikita mo na tong drive na ito, and you can freely transfer to and from your phone or flash drive to the phone. Ganun ka okay to flash drive na ito, and of course, kung gusto mo tanggalin, you just really need to safely remove it. For more details, check the description box below kung saan siya pwede mabili. Now guys, if you're interested to buy both of these phones, I'll link it on the description box below. And kung alam nyo, meron kayong mga friends, family na naghahanap ng mga flagship level camera phones like this one, feel free to share this video to them. Now, kung gusto naman panood ang full review ng Xiaomi 17 Ultra, I already have it on my channel. Just search for it. And of course, in-encourage ko you to like, subscribe dito sa aking channel so you don't miss out yung mga good comparison just like this one. So, paano yan? Hanggang dito muna ako, and I'll see you on my next video.
And so, ako para si Richmond, and you're watching Gadget Sidekick. What's up? Like and subscribe to my channel. Don't forget to hit that notification bell. For one of my latest uploads, click the dito. And for one of my popular uploads, click here.